Hello mga kabasic, welcome again sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, wherein we can learn repairs and tutorials and vlogs. Please subscribe and click the bell for the updates of our latest videos. Thank you so much and God bless everyone. Hello mga kabasic, welcome again sa ating channel at meron ulit tayo ditong Honda TMX 150 Supremo. So, ang issue nito is mahirap siyang ma-start, no? Mahirap siyang ma-start at saka humina na yan yung hatak niya. So, ang gagawin natin dito mga kabasic is i-check natin yung kanyang spark plug, ang kanyang kuryente, ignition system niya, at saka i-tune up natin. So, hintayin mo natin medyo mag-cool down siya, no? Kailangan din yung carb niya okay, nakatono. So, yun ang mga i-check natin sa ating Honda TMX 150 na Supremo. So, ngayon check mo natin yung kanyang spark plug. So, alis natin para ma-check natin kung okay ba yung kanyang reading at saka yung kanyang ohms reading. So, see mga kabasic, ano, yung ating spark plug. Ayan. So, hindi natin alam kung ilang years na rin ito, 3 years or more. Kita nyo naman, ang dami na nang na-build up na carbon sa kanyang spark plug. Okay, at saka yung kanyang reading, mamuti-muti rin siya. So, sobrahan ng hangin, kulang ng gas. So, i-check natin. Reading. Kasi ito mga kabasic na spark plug is Denso branded. Okay, maganda siya. Okay, so meron siyang resistor din. So, resistorized spark plug din ito mga kabasic. Yan. So, linisan muna natin yung ating spark plug. So, ayun mga kabasic, ano? Kita nyo ba yun? Basag. Basag ang kanyang insulator sa kanyang spark plug. Yan. Oh no. Yan. So, dahil sa sobrang init, sobrang lean mixture din siya, kaya talagang napakadaling uminit yung ating motor. At syempre, maapektuhan ang ating spark plug. At ayan, as you can see sa ating video, makita din ninyo na talagang kuwan na siya, na muntik nang maubos. Hindi naman, no? Yung kanyang electrode ay hindi na pantay. What? Yan. Okay, yan. So, nabawasan na yung kanyang electrode sa tagal. Dapat 16,000 to 20,000 kilometers. Check nyo yung spark plug nyo, baka hindi na okay, palit na, or 5 years, maganon. Tingnan natin kung may reading na siya. Wala kanina. Ayun, meron siyang 3.9 ohms. Okay, 3.9 ohms yung kanyang reading. Yan. So, ganun, gasgasan nyo mga kabisig, no? Gasgasan nyo yung spark plug, baka hindi ayaw ma-reading kasi ang daming carbon. 3.9. So, okay pa naman yung reading ng ating spark plug. Pero, as you can see, makita niyo na talagang palitin na siya mga kabisik niya. Kailangan ng palitan. Pero yung reading niya, nagulat tayo, okay pa naman. Okay? Yung kanyang ohms reading. Check natin yung kuryente niya. Yan. Look out ang kanyang spark.
wala na, no? Dito na yung grounding niya, hindi na sa taas. Kasi nga naman, nakita nyo naman no, napakalayo yung kanyang groundings dito. Tayo natin ilapit kung maayos pa. Kasi hindi dapat ganon doon yung kanyang spark. Dapat dito sa sentro, no? So, ilapit natin tong kanyang groundings. So, ayan mga kabasic. So, inayos na natin konti yung ating spark plug. At subukan ulit natin kung saan na siya nag-spark. Ayun. Okay, inayos na. Ganoon lang mga kabasic ang gawin ninyo, ano? So, kung hindi, siyempre, kailangan nyo palitan to. Kasi ganoon na kasi natin yung ilaw para makita natin. Okay, yan. Yun, lakas. Okay, at least umayos na yung ating spark plug. Doon na siya nag-spark, hindi na doon sa kanyang dito sa baba. Kasi nga naman, super corroded na dito sa baba niya. No? Ang dami ng hindi makontak yung grounding niya. Kaya, pinus natin to, i-push mo ito, and then, i-adjust mo yung kanyang, adjust ng kanyang groundings dito sa taas niya. Alright? Ayan, so, medyo okay na yan. Alright, at least dito na siya nag-spark sa taas. So, hindi naman oil yung nakita natin kanina na parang mamasa-masa, no? Gas yun. At saka nilinisan na rin natin to, ating spark plug. Okay na rin. So ngayon check natin mga kabisik yung kanyang reading sa kanyang secondary na ignition coil. So, tignan natin kung okay pa. So, ilagay nyo lang dito sa ating spark plug cap sa loob. And then, i-body ground lang ninyo. Yan. Yun. Nag-loose lang siya. Alright. Yan. So, yun. Meron siyang 12.51. So, good na good pa yung ating ignition coil. Ganyan yung reading niya. Huwag lang nalampas mga kabasic ng 15 ohms. Mga 16, 17, hindi dapat talagpas ng mga ganun reading sa ating ignition coil. So, maganda naman yung kanyang ignition coil, tsaka yung kanyang spark plug cap. So, next natin is i-tune up natin kasi malamig na rin. Okay na rin yung kanyang heat. Yung kanyang init kanina, medyo mas mainit pa kanina dito. So, tune up natin kasi na-tune up daw ito mga kabasic. No? Bagong motor to na kinuha niya, 1 year, pina-tune up na niya, pinatupin na niya. And then, after ng 1 year, hindi na tune up ng 2 years. So, siguradong luwag na rin at nakaka-apekto na rin sa performance, sa starting at saka performance ng ating motor pag mga ganun na hindi na tune up, no, yung ating motor, no. So, i-check din natin yung carb niya mamaya, pero tune up muna natin para mas okay. So, ayun, na-top dead center na natin. So, i-check na natin yung kanyang mga kanyang adjustment. So, gagamitin natin to ng standard na valve clearance. Siyempre, ang ating exhaust is 0.12 mm. Tandaan nyo. Saka sa intake is 0.08 mm. Yun ang stock ng ating Supremo 150. Nandito sa kanyang, dito sa likod, sa baba ng kanyang upuan. Makikita nyo doon. So, kalimitan pa lang ginagawa ko mga kabasic, sinusukat ko muna siya, no? Yung gaano ba kalayo na yung kanyang gap, yung ating valve clearance natin bago natin i-adjust. So, sikip, no? I think baliktad na naman to, no? Pasok ang 0.08 nito. Baka, tapos sa intake naman ay nag 0.12 sila. Okay, so
I think nabaliktad ulit yung kanyang pagkakagawa nito. Tingnan natin. Oh, yan. Yan, no? Smooth na smooth yung 0.08 sa exhaust. No? Baliktad. Sigurado dito, mas malaki. Try natin yung 0.12. So, ayun, pasok yung 0.12 sa intake natin. So, baliktad, no? So, i-adjust na ulit natin. So, niluwagan ko na yung kanyang nut. Okay. Gamit tayo ng 10mm. Alright. Tapos, yung 0.12mm, 0.127 ito, kaya medyo higpitan natin konti kasi hindi sakto na 0.12mm. So, okay na ang ating sauce. Ang ating intake naman. So ayan, tapos na natin yung intake at saka change oil na natin kasi sabi ng may-ari na sabay na rin yung kanyang change oil. So change oil na natin, tapos i-break natin yung kanyang mga cover at try natin yung start yung ating motor. At ganoon din pala mga ka-basic, check din natin yung kanyang carburetor mamaya, no? I-adjust natin yung kanyang carb kasi nakita natin sa kanyang spark plug kanina is lean mixture. So magbabawas tayo ng hangin ng ating carb. So ngayon mga ka-basic ay mag-adjust na tayo ng ating air and fuel mixture, ang kanyang air screw type. Ito ay diaphragm type, so airflow siya. Pagpaigpit, syempre ay iipitin mo yung hangin. Pagpaluwag ay bubuksan mo yung hangin. So lean mixture yung ating nabasa kanina sa spark plug reading niya. So ibig sabihin magbabawas tayo ng hangin. Okay, so tignan mo natin yung stock ng kanyang hangin sa kanyang carburetor. So tandaan lang natin yung maglagay tayo ng palandaan para hindi tayo maligaw. Yan. So yan. Higpitan natin. Isa, dalawa. So one whole turn, 1.5, 2 turn na. So naka 2 turn yung ating carburetor, no? So lean mixture, ibig sabihin ay maraming hangin na pumapasok. So ibig sabihin ay magbawas tayo ng hangin. So ipitin natin ng konti. So 2.5 siya, ay 2 siya. Ibig sabihin gawin natin na 1 and 3/4 or 1 and 1/2. Okay? Yan. So half, 1 1.5. So half. Yan. 1 and 1/2 plus 1/4 yung gagawin muna natin para dagdagan natin yung supply ng kanyang gas konti para mabalance yung air and fuel mixture niya, para hindi siya lead mixture, para hindi masyadong mainit yung makina natin. So tapos na tayo mag-tune up. So start na natin at tingnan natin yung kung maganda ba yung ating naginawa. Okay? Ano ba kasi luturan na ano tayo para minsan ala pa overfeed ngayon. Then mga ka-basic, natapos na natin i-tune up itong motor na ito at okay na yung kanyang start. Hindi na siya nahirapan na mag-start. At yun din ay change oil na natin yan. At masaya po yung customer natin na natapos na yung kanyang motor, yung kanyang problema na hard starting. So hanggang dito na lamang tayo mga ka-basic. Mga ka-basic, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel and click the bell button para ma-update tayo lagi sa ating mga latest na videos. Thanks so much!